Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May hapon guys, kung mahiligol ka o traditional nilot, first time mo nila nakita, tanawa din para sa mga basig makatabang ko. May hapon ma'am, tapos pasinsa, dugay kay may ba. Muto ni text na lang, may malargan lang, may kay para maapod ko na itong customer. Ganyan, abot ang mag-wa pelas 10. No? Sayo niya to ganyan, the size mo hawa. Sukulan. Pagka malay ka? Balik, kawala tingin. Sige, kagkanta. Kawala mo lang tingin. Sige na makubigda yung tao na eh. Sige naman naghiga. Sige na makubigda yung tao. Ano sa may ibate ron? Ano sa may kwan dyan mo? Hindi ko. Bye. Katulog. Hindi ka katulog. Bawa ka napansin nga kuwan. Katong dito sa paghilot. Kuwan na una. Pagpapagilo. Tulog ko, pila ka kuwan. Ginuot kayo. Ginuot kayo. Wala pa ka nagkahumol o gininit? Katong mga gabon, gininit. Kanang ihumol ni mo kuwan. Wala ka nagkakuwan? Wala. Kasi ikaw ni mga karon sa manahag ka ito paghilot. Gulay na, wala na yung mga karne, ano. Kasi ba may nang mapano juga yun? Mulingol. Ano ni doha na bagyo, mas grabe ang kagisa. Ano ang harang. Bulmaan na itong ano? Sige. Kumusta may mong baby? Masipa na? Ha? Masipa na. Wala na manipa na. Pero hindi dako, sukul ba, no? Masipa na daan. Hindi dako. Musukul na. Kapila naman eh. Tulo. Katulo na. Tama-tama, kapra 4, 5 unom. Ini kuman nagawas. Kaya. Ha? Yata si Ginoo dahil, no? Sige. Sa pala, gawas mong gabanod, mulingol. Kani, dili kayo. Una. Kunik ko doon, kunik. Kunik ko sa likod. Kaya nastunga. Pero bawal mo kasi kung mag-inom kay tambal din ba, no? Kaya mo bibi. Sige lang. So, ito, may epektado kayo. Antiel. Sa guyod, no? Kasi paminan mo, banod Japon. Nga, ang kusog. Marag pa mo, kawala. Marag mo ang kusog. Upat na ni Kakuanom. Buwan ang yung pamatik ng Kakuan. Sige. Ayan guys, si ma'am nagpuyo sa Mabini, Davao de Oro. Basi na kayo ma-shoutout ma'am sa Musilingan. Ay, tagaw. Ay, ikaw na lang ma'am, dali. Shoutout sa mong... Dali, para makitaan ka sa mga taga Davao de Oro, dali. Mga ulaw da yung pagkumangkon. Susuban. Suon sa... So, ayan guys, shoutout sa mga taga Mabini, Davao de Oro. Mga sarapin sa kuhan dyan. Del Pilar. Dyan na, Del Pilar Street. Barangay Del Pilar. So, Barangay Del Pilar, Mabini, Davao de Oro. Hello po sa inyo ha. No? So, na si Ma'am Dre, ako ang tabangan. No? Mga maayo yung pinapamatis gawasan. Siyempre, ano ba na sa pagdabos? So, for 5 months, buntis si Ma'am. No, 5 months, 4 months mild stroke. No, 4 months mild stroke pagod si Ma'am sabay. No, ano rin mo? So, ano lang, no? So, banga na ito mamaayo, si Ma'am. Siyempre, ano ba na sa pagkampos ko, no? Tangan nga mo doon sa kuha, manikamot ko nga mamaayo mo, kung sa kumay mo, kaya pati natin ginakamot sa nawasan. Ano lang, so karoon na po nagkakinaling nga video, please subscribe my YouTube channel and share this video guys. Para na masayod, labi na yun sa kong mga kapaligian. Dali naman, para makita ka dito. No? Siyempre, sa wala kang masayod, ano na po yung Facebook page. Please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang tradisyonal. Ano lang guys, please follow my Facebook page. Ayan. So, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Mag-hilot ako guys. Ayan. So,
Ilocos ang taga Mabini, Davao de Oro. Ikaw man ani mga tuta. Ah. Tapi lagi itong kamay nga red ribbon. Itong kamay-kamay ba? Okay ra? Dili lisod? Okay ra? Ito pa man yun. Jubilin. Jubilin. Ayo ra. Sige. Ikut niya. Ikut yun. Ano ko ka? Ako ba sa YouTube no?
Dali sakit. Ayun. Ha? Sige. Kanya. Okay ra, kaya ra. Yan. Kira. Ha?